channel, ang Bisaya Guitar Tutorial. Sa itong video karon, tunan nato ang kanta nga Sandalan by 6cyclemind. Sa kanina kanta guys, magamit lang tag 6 ka chords. G, A minor, B minor, E minor, C, and D. Mao lang na siya atong gamiton nga chords sa tibuok kanta. So, sigdan na to guys. Sa intro, magamit ang chords na G, A minor, B minor, and A minor. So, pag iipit ka sa G, diri ka sa 5th string, 2nd fret, 6th string, 3rd fret, then 2nd string, 3rd fret, and 1st string, 3rd fret. So G. Kanila nga G atong gamiton guys. Pwede pud kani nga nga G, pero mas gwapa ang tingog niya pag kani nga G. G major. Tapos A minor. Ang A minor diri ka sa 2nd string, 1st fret, 4th string, 2nd fret, 3rd string, 2nd fret. So A minor. Then B minor. Diri ka sa ang kaning number 1 ni mga tudlo diri sa 2nd fret. Pito ni mo siya tanan. And then 2nd string, 3rd fret, 4th string, 4th fret, and 3rd string, 4th fret. Pero kung dili ninyo kaya ang naib bar chords, so pwede niyo kaning number 1 mo tudlo, so dirian nimo siya ipiton sa number 1 nga string. So kaning number 2, number 3, number 4 ni mga tudlo. So, diri gapon siya ang pesto. Then, kanilang morning B minor, then butangan nimo siya diri sa 1st string, 2nd fret. So, inana siya. Pero kung kaya nimo ang bar chords, so, kani, bar chords. Kita mo siya tanan. Then, balik dayon ka sa A minor. So, mao to siya ang gamiton nga chords para sa intro. Karon sa strumming pattern na punta. Pag mag-G na ka, so, G, then, down, down, up, up, down. Then, A minor, down, down, up, down. Then, B minor, pwede pod kani, down, down, up, down. Then, A minor, balik. Down, down, up, down. Pero ang strumming pattern niya, paspason lang mo siya guys. So, inani siya. So, G, down, down, up, down, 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 up, down. So, inatuon siya pagkuskus. Paspas lang siya. Down, down, up, down, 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 up, down. So, inato lang strumming niya guys. So, karon, tugtugon na itong intro. So, sabayan ako niyo guys. Bali ang intro, sa katong chords na G, A minor, B minor, and A minor. So, kana siya, kapat ni mo na siya balikon i-play bago ka mag first verse. So, tugtugon na to guys, intro. G,
So, inatoon lang ang intro, guys. Karon dire na punta sa verse 1. So, ang verse 1, ang gamiton nimo nga chords, same lang sa chords sa intro. G, A minor, B minor, and A minor. Ang strumming pattern po niya, same lang po. So, karon guys, tugtugon na lang nato siya. Intro, hantod, verse 1. Okay. 1, 2, 3, go. Intro sa pag-abot ni mo address sa refrain, guys, so lahi na ang chords nga gamito na to. Ang chords niya, E minor, A minor, katatlo ni mo siya balikon, then C and D. Mao na siya ang gamito na tong chords para sa refrain. So, paano ipito ng chords nga gamito na to sa refrain? So, inani, E minor, so diri ka sa 4th string, 2nd fret, and 5th string, 2nd fret. And then, balik ka sa A minor. Then, balik ka sa E minor. Then, A minor, E minor, and A minor. So, katatlo siya. Then, C. Ang C, diri ka sa 2nd string, 1st fret, 4th string, 2nd fret, and 5th string, 3rd fret. So, C. And then, D. Ang D, diri ka sa 3rd string, 2nd fret, 1st string, 2nd fret, and 2nd string, 3rd fret. So, D. Then, ang strumming pattern sa refrain, so, iba na, dili na siya parehitong sa intro at saka verse. So, ang strumming pattern niya, E minor, down, down, up, then transfer A minor, down, down, up, then E minor na po, down, down, up, then A minor po, down, down, up, then E minor po, down, down, up, then A minor, down, down, up. So, katatlo siya balikon, mo to. Then, C. So, pag abot mo sa C, ang strumming pattern niya, down, down, up, down. Then, D. Down, down, up, down, down. So, pag tutugon siya, E minor, down, then pas-pas, down, up, then balintayon ka sa A minor, down, pas-pas na chord, down, up, then E minor pagkabalik, down, then pas-pason na po mo, down, up, then bali na po ka sa A minor, down, up, then bali na po ka sa E minor, down, up, then A minor, down, then C, down, up, down, and D, down, up, down. Then, tsaka mag-chorus. So, pag tugtugunan mo siya, inani siya. E minor. So, ang E minor o A minor, katatlo ni mo siya balikon. E minor, A minor. Katatlo balikon. Sandalan. So, inato siya.
So, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down. Then C, down, down, up, down. Then D, down, down, up, down, down. Then tsaka mag-chorus. So, kantahan na nato ang refrain. E minor. Sandalan, teka lang, may nakalimutan ka, di ba't pwede mo kong ilakad? Then, chorus. So, sa chorus, guys, ang gamitin natin ang chords, G, then A minor, B minor, A minor, and then B minor balik, A minor, B minor, A minor. So, mao to siya ang gamitin nato ang chords. So, karon guys, ang strumming pattern niya, same po siya sa intro. So, kantahan na nato ang chorus. Sige lang, sandalan lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang, sandalan lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. So, pagkatapos sa chorus, guys, magtugtugon nimo padayon lang ang G, A minor, B minor, A minor, bago mag verse 2. So, sa verse 2, guys, same lang siya chords sa verse 1. So, kantahan na lang nato siya, guys. So, verse 2. G. 1, 2, 3. Andito lang ako naghihintay sa'yo. Lagi mo tatandaan, di ka nag-iisa. Andito lang ako nakikinig sa'yo. Sa buong magandang pagsa'kin, di ka paliwalaan. Then, chorus. May wala. Sige lang, sandalan, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang, sandalan, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang. Then, uliton gyapon nimo ang chorus kaisa bago mag-ending. So, sabayin na lang nyo guys. Nagtugon na lang nato. Sige lang, sandalan lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang, sandalan lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang. Sige lang. So, mauna to siya tanan guys. Kung nagustuhan ninyo mga video, please like and share and subscribe na lang po sa akong channel para updated ka sa mga bago na akong video. So, daghang salamat guys. Bye-bye.